Hello! What's up you guys? Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ba ako nai-invite sa mga establishments or mga restaurants and coffee shops dito sa Middle East or particularly sa Doha, Qatar bilang isang millennial OFW. Palagay ko naman mas madaling makakuha dito ng mga fini-feature na product or brands compare sa Pilipinas. Marami-rami na rin kasi ditong mga aspiring vloggers or content creators ang mga nagtatap or nagme-message or kumakontak sa mga brands para makavisit sila. Sabi nga nila, it takes courage lang at risk. Wala namang mawawala, at least you tried. Ako, paano nga ba ako nakakakuha ng mga brands? Tamad kasi akong mag-approach at the same time parang hindi pa ako ready. Kaya most of the time yung mga kaibigan ko ang nag-i-schedule ng mga brand visits ko nowadays. Ngayon, pupunta tayo sa isang bagong bukas na branch ng GoSip Doha. Isa itong bubble milk tea shop sa Qatar. Located ito sa Monoprix Doha Festival City or ang DFC. Meron na rin silang branch sa Monoprix Masharib Downtown at City Center branch. Basta nga may loyalty card ka, kada 12 stamps mo meron ka ng free drink. Available din sila for delivery through Wishbox app. Let's get back to the video. Sinundo ko si Sir Glenn, sabay na kasi kaming pupunta sa DFC. Naligaw pa nga kami on the way eh. Hello Ate Ella, bibigyan lang kita ng pruweba na hindi ako yung cause of delay. Ayan o, ayun yung cause of delay. Hindi ako. Sabi niya ready na daw siya. Ready na siya. Anong ready na kaya? Sabi niya. Nagmamasa-masa ko na dyan. 1 minute. Talagang binuking mo ko. Naghintay muna ako sa kanila kasi nagluto pa siya ng palitaw at ng hotdog. Palitaw is the name. Palitaw. Ano, para magkaalaman na pag ano. May mga reklamo. Pag may nagreklamo. Sinabi ko yam si Ella. Yan mo si Ella. May opera naman yun. Hi! Ay, ngayon ko lang doon nakita, Sir Glenn. Meron pa kami maliliit niyan. Hello! How are ya? Kasi tatlo, kayaan mo bukong si Ella. Oh, yun, recorded. So, pagkatapos namin kumain, pupunta na tayo sa Bubble Milk Tea Shop in 3, 2... Pambihira naman tong editor na to. Wala pang 1A. Anyway, in-invite tayo ng GoSip Doha para mag-live sa mismong vicinity nila sa Monoprix. Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Doha Festival City para tikman ang pinakabagong milk tea dito sa Doha, Qatar. Oh guys! You heard it right! So, nandito na tayo ngayon sa ground floor ng Doha Festival City at nandito ako ngayon sa tapat ng Monoprix! So, dito sa Monoprix malapit ang GoSip Doha. So, dito lang siya sa left side ng Monoprix. Ayan. So, na-invite tayo para i-try ang kanilang bagong milk tea. Kung excited na kayo kung anong milk tea flavors ang itatry ko, mas excited na rin ako, guys! Since yung mga naka-follow sa page ko ay interactive naman most of the time, madali na lang ang may makausap every time na nagla-live ako sa aking page. Punzalan, hello po kay John Lawrence Bognot. Wala po Tagalog ang honeydew. Wala daw Tagalog ang honeydew. Ate, totoo bang walang Tagalog ang honeydew? Hindi ko din po alam. At since full support nga kami sa isa't isa, may mga ibang nagsashare ng live ko sa mga online or Facebook groups dito sa Qatar, mainly yung mga Filipino groups. Kaya nandito po ako ngayon sa DFC Monoprix. Itatry natin yung GoSip. Let me know kung sino pa yung mga taga-Doha malapit dito sa DFC para mag-meet tayo one day. Magde-date tayo, no? Hello! Welcome to GoSip! Ay, dito po sa GoSip, sigurado po magugustuhan nyo yung lahat ng aming flavor kasi ito po authentic at saka po yung aming mga toppings dito talaga naman po 100% na masarap. Ayan. Ano po ba yung best seller nyo dito? Ito po ma'am, yung aming best seller. Ito po yung ako sa taas, yung aming signature. May mga signature silang mga... Meron din po kaming classic. Ito po ang ating signature. Ito tatlo na po yung toppings niya ma'am. Tapioca pearl, golden cognac, at saka yung cream cheese na makikita niyo pong puti sa ibabaw. So ate,
First time ko kasi dito sa Gossip, tsaka yung mga ibang watchers natin, first time nilang makita yung Gossip. Ano po ba ang ma-recommend niyo sa amin na? Ma-recommend ko po, ma'am, is our bestseller po, which is the signature drinks po. Meron po tayong 2 kinds of tea, and the other po is without tea po. So, bali tatlong toppings po siya. With cream cheese po siya, tapioca pearl, and golden cognac. So, meron pa po tayong bago, yung Milo, at saka yung Oreo. Nabalitaan ko masarap na yung Oreo ninyo. Yes po, masarap po talaga. Ayun, masarap daw talaga. And here's the fun part. Tatry na natin yung mga bubble milk tea nila. Kaso, nahihirapan akong mag-decide dahil ang dami nilang bestseller eh. Naka-orderin ko. Maalala. So habang nagtatry ako ng mga product, nakikipagtsikahan lang ako sa mga nanonood at sinasabi ko talaga yung totoo para mapanatili kong credible yung mga sinasabi ko. Makikinom kasi ako yung ganun ang pagkawan niya. Masarap guys! Kamiyag si Mayora. Type ng code, ang ganda ni I-type niya lang po ang code na maganda si Yula. Alam ko, cutie. Nagbago na yung code. Oo, gumanda na siya ngayong 2021. Magkakajowa na si Yula. Nakakajawa na si Yula. Anong order mo, Te? Ako, Taiwan. Thai. Since hindi tayo nakapag-decide, pinaktikim na lang nila sa akin lahat ng bestsellers at new flavors nila. Happy tummy, happy me! Cheers! Hindi pa ako nakaka-order, guys. Ano bang orderin ko? One bubble tea. Hello po kay Barbera. Tignan mo yung bestseller nila. Since hindi tayo makapili kung ano yung orderin natin sa GoSip, papatulong na lang tayo kina ate tsaka kina kuya kung ano yung bestseller nila so far. Huh? So guys, eto na kanina yung mga trinay natin na milk tea and dalgona caramel. So since hindi ko sila naubos dahil trinay lang natin sila, is pina-take away na lang sila ngayon sa akin. So guys, eto na sila ngayon. So hindi ko sila naubos kanina. Pina-take away na lang natin sila para at least pag uwi natin sa bahay mamaya is mauubos, matatry ko ulit sila or may inom na natin sila mamaya. So maraming salamat sa GoSip Doha for inviting us tonight. So nag-enjoy po tayo. Marami po tayong mga bagong favorite na natuklasan dahil sa GoSip Doha. So kung ang recommendation ko, ang pinaka nagustuhan ko is yung milk tea with Milo. Syempre, batang Milo all the way. So try nyo rin, masarap din po yung dalgona caramel. So it's worth a try. Kung Filipino naman, ang vibe nyo is try nyo yung taro, signature taro milk. And kung gusto nyo ng something new, you can also try the Oreo bubble milk tea. Yan. So with custard cream daw yun. So guys, yun lang. And thank you so much for watching! So yun guys, natapos na tayo sa brand visit natin sa GoSip Doha, and since nandito naman ako sa DFC or nasa mall naman ako, didiretso na ako para magpadala ng pera sa Western Union since nasa mall na ako, so very convenient lang ang magpadala anytime sa Pilipinas. So, lalo na ngayong pandemic na kailangan talaga nating sumuporta financially sa ating mga kamag-anak or pamilya sa Pilipinas. So, buti na lang nandyan sa Western Union para tumulong sa iba. Subok ko na kasi talaga ang Western Union simula ng pagpapadala ng pera sa Pilipinas or pag-receive ng mga regalo. Ako mismo nakakatanggap ng regalo or ng pera galing sa Western Union, or every time na may tutulungan kami ng partner ko na si Yanyan, Western Union lang talaga yung ginagamit namin, mapa US, mapa Qatar o Pilipinas. Or kahit pa mismo sa Pantalpak, Western Union na talaga ang ginagamit namin ni Kuya Amiel, lalo na nung buhay pa siya. So thank you for watching and see you on my next video.